Kasabay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello po! Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At andito na naman po ang tambalang wawasak. Wawasak sa inyong araw, hindi po. Pupuno po ng impormasyon na dapat niyong malaman with regards po sa pag-aalaga ng manok. Of course, ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Kasama ko po ang heartthrob ng chicken farming. Walang iba, Manok Tambayan. Dito naman po yan. Sa nag-iisang programa natin, of course, sa AgriSenso, sa agrikultura, aasenso ka. Hello, Sir Rian! Hi, ma'am! Kumusta? Okay na, ma'am. Napakainit po ng panahon, ma'am. Pwede na magluto ng pritong itlog. Oo, Grabe. may mga, nakita ko nga yan sa sir, nakita ko nga sa Facebook, yung mga walang trip na mga diba? Iba talaga ang mga Pinoy, ang daming alam. Diba? Nilagay nila yung yung kawali sa tapat talaga sa talaga direct sunlight. Araw. Hinayaan mo na lang nila ng ilang minuto, tapos, yun, naglagay sila ng mantika. Nagluto talaga sila ng pritong itlog doon. At in fairness, sir, diba, parang naluto talaga yun siya. Yes, ma'am. Mainit talaga ang panahon ngayon, ma'am. Grabe. Oo. Correct. Sir, kumusta naman yung bagong manukan? Saan yun? Doon sa kabila, ma'am, okay naman, ma'am, kasi may pinagawa din po akong pabahay. Kasi kung hindi rin po, wala, baka mamatay sa heat stroke. May isa po ko ng disgrasya, ma'am. Namatay talaga. Oh. Ma'am ba? Dahil sa init, ma'am. Doon sa bago mong farm? Doon sa bago mong farm, ma'am. Wala, hindi pa kasi nalagyan po ng magandang pabahay pa. So, yung nilagay ko po, grabe yung init. Na-disgrasya po talaga yung isa. Ay, kawawa naman. So, yun, sir? Ongoing na yung construction ng iyong pabahay doon. Ano ba? Yun siya, sir? Nagdagdag na rin po ako ng pabahay, ma'am, para kahit pa paano ay, maka-relax din po sila kahit pa paano sa init. Yun, tubig din po palagi pag mainit talaga yung panahon. Naglalagay din po tayo ng vitamins para at least malakas yung ating manok. Correct yun siya. Anyway, di ba sir, nakita ko doon sa bago mong farm, marami naman siyang puno ng kahoy, may mga lemon nga, di ba? May mga kalamansi. Ayun nga, ma'am, pa rin po, ma'am, mainit talaga, lalo na po pag yung hangin may dalang init din po. So, correct. Pero ito paano, nabawas-bawasan talaga, ma'am, nakakatulong din po yung puno ng saging. Doon, hopefully, sir, at hindi yun kakainin ng mga manok o yung Ay, makain po talaga yan, ma'am. Maubos yan, ma'am. Maubos yan. Kasi, tingnan nyo, ma'am, may ilang buwan, ma'am, matumba lang natin yung mga saging. Tapos may mga lemon ka doon, sir, di ba? Yung mga kalamansi. Yes, ma'am. Oo, pero mahilig kaya silang kumain din ng kalamansi, mga daw ng kalamansi. Hindi, ma'am, kasi parang ata sila, pait para sa kanila yung daon ng kalamansi. Pait. Oo. Tama. Kasi yung saging, na-remember ko, meron din ako experience doon, sir, kasi doon sa amin, may mga puno din ng saging. At syempre, may mga manok din. Nagtaka yung tito ko, bakit daw natumba? Natumba yung puno ng kainin na, ma'am. Kaya pala, tinutok ka, marami nang nagtutulungan ng mga manok, pati gansa. Tumba talaga yan, ma'am. Nagtutulungan silang
tinulungan nila yung isa't isa na matumba talaga yung yung puno ng saging. Puno, Kasi ma'am. masarap, 'di ba? Masarap dun sa kanila. Yes, ma'am. Kinakain nila yan, ma'am. Yung iba nga, ginagawang merienda po yan ng ibang breeders. Oo. Ganun din sa mga baboy, sir, ha? Ginagawa talaga nila yan, ewan ko lang kung anong term sa Tagalog yan, yung Parang ng saging. sinashop nila, ma'am. Oo. Shop Ha? din. Hindi, sa Bisaya kasi bani ng saging. Bani na saging. Obod ba yan, ma'am? Ubod. Ubod. Tawag niya, eh. Meron yun, merong term si Kuya May Billy term niya, doon. hindi ko lang Oo. Ubod? Ubod ng saging. Sabi din dito, ubod daw ng saging. Puno. Puno? Puno ng saging. Puno. Meron tayong commentator dito, ha? Galit siya. Sabi niya, puno. Puno na. Anyway, so yun ha. So, sino po mga Tagalog dito at alam ng Bisaya, so pwede po kayong mag-comment kung ano po ba talaga ang tawag doon sa puno Tama. ng saging. O, comment nyo na dito. Diba? I-comment nyo na dito. Anyway, sir, bago tayo mag-start, sir, shoutout ko muna lahat ng mga viewers natin sa iyong Facebook page, of course, Manok ng Bayan, dito rin sa ating Facebook page, sa AgriSense sa Agrikultura, at sa Ka-Farming Angat Ka, tayo din ay naka-live doon, at sa Damdamag Digital Media, tayo din ay naka-live, and later on, marireplay tayo sa Regional News Group or RNG Luzon. So, diba, ang dami nating mga Facebook partner pages, na kahit saan, gusto lang talaga, ang layunin lang talaga ng programa ang AgriSenso ay ma-inspire po kayo sa pagpa-farming, na hindi po kayo mawalan ng pag-asa sa pagpa-farming dahil every day, meron po kami binibigay sa inyo ng mga tips, tutorials, na ihahatid of course ng ating mga experts din sa pag-aalaga ng manok. Sabihin na nating expert kasi full experience talaga nila yung kanilang sinishare sa atin. Kung naging effective po sa kanila, yung kanilang ginawa, I'm sure ay magiging effective din yan sa inyo. Okay? So, parang sabihin natin na case-to-case basis, pero mostly talaga, ano yung experience nila, ay yun din, kung gagamitin, i-apply nyo yun, I'm sure, malaking tulong din yan talaga sa inyong pag-aalaga ng hayop, particular sa manok. Dahil ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay ang pag-aalaga ng manok. Okay? Shoutout din ha sa lahat ng mga, alam mo ba Sir Rian, tayo din ay mapakikinggan o maririnig via King's Radio. Yan. King's Radio stations dyan sa may Visayas, sa may, particular sa Iloilo, sa may, ano ba tawag dyan? Negros, ma'am. Negros. Di ba ikaw yung nag-Negros ka, di ba, sir? Negros Oriental, ma'am. Dumaguete, ma'am. Dumaguete. Dumaguete City. Dumaguete City. Nag-aaral Dumaguete ka sa City. Siliman. Dili, ma'am. Sa Silingan University, ma'am. Sa Silingan University. Kapitbahay ng Siliman University. Kapitbahay. Ikaw pala. Norso, ma'am. Norso, kumbaga, State University. ayan. Yan kasi yung term doon sa mga Silingan. Silingan yan University. Silingan yan University. O sa mga taga-Negros ha, kung kayo nakikinig ngayon, si Manok Tambayan po ay nag-aaral sa Silingan yan. Sa Silingan ng Siliman. Norso. Yes, ma'am. Norso University. So, tayo din sir ay mapakikinggan by King's Radio dyan sa may Himalalo, Negros Oriental at sa Shato, Negros Oriental. Okay, hello po sa inyo. At dito naman po sa may Mindanao area, tayo din ay maririnig via King's Radio, Hinatuan, Surigao del Sur, 102.5. Sa may San Francisco City, Agusan del Sur, via 99.5 King's Radio. At dito rin po sa Mawab and Davao Region, via 93.5 King's Radio. At, for example, kung kayo po ay taga Pulomolok or General Santos City, wala pa naman tayong mga stations dyan sa King's Radio. Huwag po kayong mag-alala dahil pwede po namin or pwede po ninyo kaming mapakikinggan ni Manok Tambayan via King's Radio app. Okay? Yes, Sir Rian. Meron na, ma'am. Ano ka, sir? Meron kang Android phone muna tayo, ha? Speaking of Android phone, i-download niyo po sa inyong Play Store, Google Play Store, King's Radio Davao app. I-search niyo po. Libre lang po yan, ha? Libre lang po ang pag-download at pag-install po ng ating King's Radio Davao app. So, kahit nasa Jensen kayo or kahit saan man kayo dito sa mundo, mapa-abroad na, meron tayong mga listeners sa Rian, ng mga OFW from Canada, from Indonesia,
Yan. Ganyan. Kailangan ba ng Kasi- internet yan, ma'am? Bago Yeah. pakinggan? Yes, need talaga siya ng internet connection kasi Okay. kung wala bang available na offline, need muna natin ngayon ng internet connection para kahit naka-data ka lang, okay lang. Okay lang yan siya dahil rinig na rinig talaga yung ating Kings Radio. Lahat ng mga programa sa Kings Radio, most especially itong programa natin, AgriSenso. Okay? So ayan, I think ready na ang ating Heartthrob ng Chicken Farming sa kanyang topic ngayon. Kasi Yes, meron ma'am. ay i-discuss sa atin kung ano ba yung mga klase ng manok na kung kayo ay nag-uumpisa at gusto nyo hindi malugi, 'di ba? Sino ba naman dito ang hindi gustong, gustong malugi? 'Di ba? Ayaw natin. Tama, ma'am. 'Di ba? Hindi naman Practical pwede. na tayo. Practical na tayo, 'di ba? Pero doon sa mga nalugi, ay congrats pa rin dahil part naman din talaga 'yan ng pag-grow Tama, ma'am. natin, 'di ba? Nangyari din yan sa akin. Oo. Pero as much as possible na hindi natin kayang malugi. So ito, makinig kayo sa sasabihin ngayon sa tutorial, sa i-discuss, i-share sa atin ngayon ni Manok Tambayan. Kung ano yung mga classic manok na pwede ninyong alagaan bilang pangumpisa na most especially ayaw nyo talagang malugi. Okay? Tama. So, correct. So ayan, ready na si Yes, ma'am. Manok Tambayan. Sir, go ahead. Yan, sa mga nakikinig po, maraming salamat po sa mga nanonood po ngayon. Una po, tayo po ay nag-aalaga po ng manok, kung nagpaplano tayong mag-alaga ng manok, dapat talaga na pag-aralan muna natin, research po natin yung mga manok po na mabenta po ngayon. At para sa ganun ay hindi po tayo malugi. At kung maaari ay makabawi po tayo agad. Sa ngayon po kasi, yung ating manok ngayon, o yung hinahanap po sa akin ng mga kaibigan po nating mga nag-umpisa na mga kahit nakaumpisa na po, una po talaga dyan yung ating Rhode Island Red. So yan po yung pinakamabenta po sa sisiyo, sa itlog, sa RTL, sa laying, sa rooster. Lahat po yan ay talaga, sold out po palagi. Sa online po ngayon, kung mag-post ka lang po ng Rhode Island Red, take all, kahit madami po yan, ay meron po talaga agad na kukuha po niyan. Kahit ako po, nahirapan po akong kumuha. At yun nga, kung meron man tayo makita, ay talagang sinusunggaban ko po agad, binibili ko. Minsan, binabay-in-sell ko po. Kung hindi naman po may benta, ginagawa ko pong breeders po kasi mas maganda din po na may breeders po tayo sa ating mga manok po na mabenta. Kung sa mga nag-umpisa naman po na wala pa pong alagang Rhode Island Red, ay mas mabuti po na magdagdag po tayo ng lahi na po niyan kasi nga, ay hindi talaga tayo mabibitin sa kitaan, hindi tayo mahuli sa kitaan, kikita tayong malaki, may bebenta po natin agad, hindi magtatagal yung mga manok na yan. Meron man tayong mga available ngayon na mga Rhode Island Red, na po, parang sold out na rin po kasi madami pong gustong kumuha, yun nga lang, hindi pa po tayo pag-schedule po sa ating manuka na papuntahin sila. At yung pangalawa po ay yung ating Decal Brown. Yung Decal Brown po, kung walang tayong Rhode Island Red, o kumbaga, kung hindi hinahanap po yung Rhode Island Red, Decal Brown po yung hinahanap po sa atin, yung mga F1. Nung nakarang araw, pumunta po tayo ng Davao del Sur. So, yung may nag-post doon na magbenta po ng Decal Brown, sinunggaban ko na po agad, binili ko po lahat, take all, nasa 60 po na heads, yung ating binili po ng mga laying RTL. So, ganun po, binili ko po yun para gawing breeders din po. At meron na din po nagpapahayag na bibilhin sa atin, may bibili po sa atin na isang customer na bilhin yung kalahati, 30 heads na mga laying. So, ganun po, kabilis ang manok na yan, na Decal Brown, F1. Hindi po kasi yan dito sa Mindanao pinoproduce, sa Bulacan pa po yan, sa Luzon. So, hirap po bilhin. Kung may nag-post, talagang mabibili agad o maibenta mo po agad. Sa sisiw, talagang okay din po sa itlog. Hindi rin po nagpapatalo. May kaibigan po tayo nag-aalaga po ngayon ng mga Decal Brown. Nasa 100 po yung kanyang layer. Sa 100 na layer niya po ng mga fertilize. Fertilize na po kasi yung pinoproduce niya po ng mga Decal Brown. So sa isang linggo nakakapag-produce po siya ng 15 po na tray. So ibinebenta po yan ng 500 to 600 po per tray. So imagine niyo po katambayan sa 15 tray na itlog. May benta mo po yan kada linggo. Napakalaki ng kitaan po niyan. Sa sisiw, hindi po rin po nagpapahuli. So sa mga nag-aalaga na wala pa pong mga manok na binanggit ko po,
dagdagan nyo na po sa mga hindi pa po nakapag-alaga, nagpaplano pa lang po. Mas mabuti na lang po, mas mabuti po na yan na lang po yung dalawa nyo po na alagaan para less po yung gasto nyo po sa kulungan, sa building area po nila. Kumbaga, hindi na po sakit sa ulo kung mag-alaga po tayo niyan kasi dalawang klase lang po, Rhode Island Red at saka Decal. Pero kung gusto niyo naman po na gaya po sa akin na may mga cross heritage, maganda din po yan kasi may mga time din po kasi na may mga kaibigan tayo naghahanap din po ng mga cross, kaya meron po talaga tayo. Sa ngayon, may in-improve pa po natin yung ating area. May nabili po tayo last time na 60 po na mga Decal Brown. Yun po yung gagamitin natin, magpaparami po tayo kasi napaka-demand po at kung mag-post man tayo, mabilis lang po mabenta. Sa mga nag-uumpisa din po, gusto mag-umpisa, mas maganda na mag-umpisa po talaga tayo sa laying po, mga RTL, yung mga malalaki na po. Kung may budget po tayo para sa ganun ay 1 o 2 buwan, pinakamatagal 3 buwan, makabawi ka na at kikita ka na po. Black Ascolorp, ganun din po, maganda din po alagaan. Pero yung sa akin po ngayon, nag-focus po ako sa Rhode Island Red at saka Decal Brown kasi yan po yung napaka-demand po ngayon sa merkado. So yan po ang ating masasabi po natin sa mga gusto mag-upisa. Yung mga kaibigan po natin dyan, huwag po kayong mahiya magtanong kasi sasagutin naman po natin yan base po sa ating experience po. Correct. So, ayan ha, sa mga viewers po natin ngayon via AgriSense Facebook page, kung meron po kayong mga katanungan, kahit hindi dito about sa topic ha, basta as long as Ma'am. with regards sa pag-aalaga ng manok or anything, ganon, as long as pag-aalaga ng manok, okay, Ayos, okay ma'am. yun kay Manok Tambayan. Okay. At So, ano, kanina, Dagdag alaman din po pala sa panahon po ngayon, mahirap po talaga na mag-alaga po nang wala din po tayong, kumbaga, pangdagdag energy po sa kanila, lalo na po na mainit po talaga yung panahon. Ay nangyari po sa atin last time nga, yung sinasabi ko po na may stroke, maganda din po na may tubig palagi, lagyan po natin ng electrolytes sa ating Intenso Plus. Kung hindi naman po, yung ating King's Beta Plus po na maganda din po sa ating mainahin na mag-produce po na marami, lalo na po mainit ang panahon. Yan po sila maganda na mag-produce ng mga itlog. correct. So, huwag nating hayaan ha na tamaan ng heat stroke ang ating mga manok. Lalong-lalo na ngayon na feel na talaga natin ang effect ng El Nino. Kahit sabihin natin na sa gabi umuulan pero sa araw talaga ay matindi talaga ang sikat ng araw. Ang init, tapos kahit yung hangin mainit din. Yes, ma'am. Parang Sabi talaga. same din talaga sir dyan sa Jensen sir no, kahit mainit din talaga ang ng hangin dyan, yung dala ng Yes, ma'am. hangin. Ma'am, nabanggit nyo rin po na biglang uulan. So, ganun din po sa Jensen. So, yung mga manok po, pag nagkataon na mainit ngayon, pag hapon umulan, mabasa, so may posibilidad niyan sila magkasakit, ma'am. Kaya, kinabukasan po niyan, nagbabacterial flushing po tayo gamit yung Panamux. So, yan yung pagdepensa po natin sa sipon. So, yan po yung pinakamaganda na magbigay talaga. Depensa lang po. Wag po natin manghinaya. Wag tayong manghinayang. Kumbaga, nasa kalusugan po kasi ng ating alaga yung nagdedepende yung ating kita. Kumbaga. Corrected by. Ayan, ha? So, nasa ating pag-aalaga ng ating mga manok nakadepende ang ating kikitain. Ma'am. So, wag nating baratin. Bigyan natin ng kanilang kakailanganin ng mga sustansya, nutrients, tsaka of course, gamot, backup, just in case hindi talaga kaya. So, meron tayong mga backup na gamot na pwede nating maigamot doon sa ating mga alagang manok. Okay? So, ayan. Kanina ay nabanggit po sa atin ni Manok Tambayan yung dalawang klase ng manok na pwede talaga na ina-advise niya sa atin na yun yung una nating hanapin, bilhin bilang pag-umpisa. Yun po yung RIR or Rhode Island Red. At Yes, saka ma'am. yung Decal Brown, ma'am. Decal Brown. Sir, ano ba ang kaibahan sa in terms of physical, yung ano ba tawag doon? Yung itsura ni Rhode Island Red at saka ni Decal Brown. Bali, ano lang siya, ma'am? Yung Decal Brown kasi, F1 po yan. Bali, galing po yan sa, yung parent stock po niyan, kung di ako nagkakamali. Yan yung layer white, yung white leghorn at saka combination sa yung parent o yung papa ay yung Rhode Island Red. So, yung naging resulta po niyan,
yung ating decal brown po. So, maganda po siya talaga kasi F1 kung ginawa po talaga yung F1 para pang ano talaga lang ma'am, pang itlog lang, mag-produce ng brown eggs. Pero yung sa atin ngayon, ginagawa na din pong parent stock. Yun yung naging anak po niya o yung magiging anak o magiging sisiyo ng F1 po na decal brown ay mas malaki pa po sa parents niya po. Yan yung pansin namin sa mga nag-alaga po. At maganda rin po, brown din po yung itlog. Rhode Island Red naman pa. Rhode Island Red naman ma'am. Same din po siya sa decal brown na malakas din po mangitlog. Sa heritage ata sa pagkakalam ko yung Rhode Island Red yung pinaka madami ang iniitlog. Yung nga lang yung katawan niya hindi po masyadong kalakihan kumpara po sa mga ibang ano din po. Kumbaga pahait yung kanyang ano yung katawan kung talinis ma'am, sharp kumbaga. Sharp. Tanda. Sharp kumpara sa mga iba na manok na talagang lingin kumbaga ano ma'am, bilog na bilog. Oo, yes, bilog ma'am. na bilog. So yan si Rhode Island Red. Yes ma'am. Pero yung ano ma'am, yung itlog maganda din po, kalintula din po sila. Pero para sa akin mas maganda yung ano, kung itlog yung pag-usapan, yung decal brown talaga ang pinakamadaming mag-produce na itlog sa lahat. Si Deca Brown. Yes ma'am. So maganda din po, iparis din po yan ma'am sa mga mag-uumpisa. Kung wala tayong makuha na decal brown na lalaki, yung pinaparis ko po dyan ay Rhode Island Red din po. Correct. So dito sir, base sa na-research ko mula kay Wikipedia. Yes ma'am. Mula kay Wikipedia, sabi dito sir, the Rhode Island Red ay isang American breed ng domestic chicken doon. Yes, diba? ma'am. It was developed there in Massachusetts. So, wow! From Massachusetts Galing, ma'am. pala ito. Sinabi dito sir, kaya pala binansagang Rhode Island Red siya kasi galing siya sa, ito po ang state bird ng Rhode Island. Yes ma'am. It was developed there and in Massachusetts in the late 19th century. Crossbreed nila ang Oriental origin gaya ng Malay sa brown leghorn birds na mula Italy. Okay. Wow, okay. Yan ang yung nagresulta ma'am. Yes, ito yung naging resulta. Kaya galing siya sa Rhode Island, kaya nga Rhode Island. Yes, ma'am. Galing siya sa Rhode Island sa Massachusetts. Ang kanyang crossbreed siya from Oriental and then origin such as ang Malay race at saka brown leghorn na mga ibon o na mga manok na galing Italy. So it was a dual purpose breed, raised para po gawing karneng manok at the same time sa pang-itlog. Yes, ma'am. Pang-itlog. So ayan pala. Dual talaga ma'am. Di ka lugi. Chicken. Heritage chicken ito sir, 'di ba? Heritage chicken kasi from abroad ito siya. Yes, ma'am. Yan, United States. Yan. So usually brown pala ang color ng itlog ni Rhode Island Red, sir? Yes ma'am. May light din po siya, ma'am. Minsan kasi depende din po sa patuka. Yan po yung pansin ko din po sa iba na mga nag-alaga ng Rhode Island Red na paiba-iba yung kulay. Iba-iba din po kasi yung pagkain nila. So pero may pagka-brown din po yung kanyang itlog talaga. May okay. Ayan yung mga characteristics daw ni RIR sir is the bird's feathers, yung kanyang mga balahibo are rust colored. Parang tawag ano ba yun sa Bisaya ng rust? Kanang sige term na oy. Taya. Murag taya. Taya. Murag taya. Kalawang, oo. Kalawang. Parang kalawang ang color niya. However, mas known na yung mga darker shades ni Rhode Island Red, okay? Yes, ma'am. Including na yung color maroon. Meron talaga dominant yung yes, ma'am. maroon as Maganda red. na yun, ma'am. Wala yan dito, ma'am. Meron man, kunti lang yung nag-alaga. Yung mga normal kasi ng mga Rhode Island dito, ma'am, yung mga red lang talaga, normal lang talaga. Yung galing po talaga ng ibang bansa, yan po yung magaganda po talaga, ma'am. Kumbaga, binabansagan namin yung show type.
mahal. Show type. Mahal talaga, mahal. Oo, show type. Ha! Kung siguro ganun kaganda, sir, no? Parang mahirap siyang ihawin. Oh yes ma'am, mahal kasi ma'am. Yung iba nga dyan ma'am, minsan may Oo. 5,000 pa yung per head. Yung Oo, mga diba? dark talaga, napaka-dark. Maganda Oo. yung tindig, lahat talaga maganda. Oh, Kumbaga ayan. sa babae, pinakamaganda. Oo, pinakamaganda. O, diba? Ayan. Si Inday Badyang ang pinakamaganda. Yeah, okay. Dito rin sa sinabi na si Rhode Island Red, isa sa mga characteristics niya, have red-orange eyes. Red-orange yung mata niya. Tapos reddish-brown beak. Yung tuka niya, reddish-brown. At saka meron daw siyang kulay yellow feet and legs. Kulay Yes, yellow ma'am. yung kanyang mga paa, sir. And often with a bit of reddish hue on the toes and sides of the shanks. Oh, ano nga yung shanks? Di ba ito yung ano niya, sir? Yung Tapay? tapay niya. Yun ba yun, sir, ang shanks? Oo. Yes. So, dominant talaga. Kaya nga, binansagan talaga siya na red kasi dominant yung mga may kulay red sa kanya. O, di ba? Yes, ma'am. Bongga, Yung iba kasi bongga. ma'am na Rhode Island Red, kumbaga dito na yan, inborn na yan ma'am. Mm-mm. Dami na yung naging naging resulta kaya yung iba ay hindi na din kasing ganda nang galing po talaga sa US po talaga. Oo, correct. Dito na naman tayo sa usaping decal brown. Akala ko decal brown yan siya. Decal pala siya. Decal Decal. brown. Decal brown. Okay ha? So, hanapin natin ang decal brown. So, according na naman po sa research natin, mula kay decalbrown.com, accept. Ayan, no. Sabi dito daw, sir, ang characteristic o klase ng manok na decal brown, well-balanced daw siya. She is an all-around performance laying hen. Champion daw po siya sa pagpuproduce ng itlog. Tama ma'am. With a very strong eggshell. Sinabi dito. So, ideal daw, the decal brown is an ideal brown egg layer for high number of its first quality medium-sized table eggs. Medium size. Maganda ma'am, maganda. Sa iyo ba, sir, anong mga sizes ng mga eggs na napoproduce ng decal brown mo dyan, sir? Medium ma'am, medium talaga ma'am. Pero may mas malaki Medium. may napoproduce tayong malaki na itlog pag yung pagkain po nila ay madami. Kumbaga mas malaki talaga yung itlog na naipoproduce pag nag-produce tayo ng madaming binigyan natin ng maraming pagkain. Pag tama talaga yung sinabi mo, sir, na-confirm talaga dito sa research na based din sa iyong experience na pag sinabi nating egg layering or itong mga champion talaga sa itlogan, si decal brown talaga, sir. Yes ma'am. Si decal brown daw, sir, ay nagpuproduce siya ng appealing dark brown eggs, superior egg quality, eggshell quality, at yung persistency niya at productivity niya sa egg laying ay napaka-excellent. O, diba? So, kung gusto niyo talaga na pang-egg, mag-decal brown talaga kayo. So, ang ganda ng ng decal brown kung gusto niyo talaga na maraming itlog. So, si decal brown na mga ilang yan siya, sir? Sabay sa iyong experience diyan. Si decal brown mo, sir, in a day mga ilang itlog yung kaya niyang ma-produce. In a day ma'am, yung isang itlog ay isang Yes. manok. Kumbaga sa isang manok ma'am, isang bisis lang po tayo nangingitlog po kasi yan sa isang araw. Kumbaga sa isang linggo, si decal brown nasa 5 to 6 po talaga. Sa isang linggo. So once a 5 day to 6. pala talaga, sir, Once a day nangingitlog na si nga decal mag-itlog, brown? yung manok. Okay. Kumbaga sa isang manok, sa isang linggo, 5 to 6 po yan. May pagkakataon na perfect po talaga na kumbaga minsan lang po ma-perfect po sila na sa isang linggo, nangingitlog po talaga araw-araw. Pero minimum yan ma'am, nagre-range po yan 5 to 6 kada linggo. Yung ating decal brown. 6. Yes, ma'am. So hanggang ilang buwan yan siya, sir, kayang mangitlog, sir? Yung edad ng decal brown, sir? Base po sa aking experience ma'am na meron po tayo ngayon, yung ating decal brown po kasi ay na po yan, kumbaga hindi fertilized kasi yung pinoproduce kasi may pares po na lalaki. So yung atin na meron tayo ngayon, 2 years na po nangingitlog pa rin. Maganda kasi yung pakain natin at the same time may vitamins po tayo na hinahalo po gaya po ng Expeta Plus, hinahalo din po natin minsan sa patuka kaya maganda din po ang kanyang pag-produce ng itlog. 2 years, 3 years basta
ano lang, maganda lang pakain, may vitamins, happy po sila, sigurado productive yung ating alaga. Correct. O, ayan, o. Sabi dito, Sir, Decal Brown is developed from several heritage breeds including Leghorns and Rhode Islands. Ay, parang namimix siya? White Leghorn ata yan, ma'am. May Parang, iba kasi, white. White Leghorn at saka Rhode Island Red. So, yan po yung pagkakaalam po nakita ko po sa research. Combine siya kasi maganda din po yung egg production kasi ng dalawa yan. Kaya, din po, nakapag-produce sila ng ganyan at nakita ko rin yung ma'am, yung Decal Brown F1, maliit lang po siya. Kumbaga, economical lang yung kain niya, hindi po malakas kumain, sakto lang. Kaya masasabi mo talaga na hindi din ka lugi kung magpo-produce ka ng itlog kasi konti lang yung kainin pero palagi nangingitlog. Hindi po kasi siya mataba, ma'am. Sakto lang po yung kanyang timbang. Hindi umabot ng 2 kilos, nasa 1.5 lang yung average na timbang ng isang F1 po na Decal Brown. No, Decal Brown. Yes, ma'am. Ano ibig sabihin ng F1 sa first generation? Yun ba Yes, yun, ma'am. sir? Yan yung first, ma'am. Yan yung anak, yung galing po talaga sa parent stock na yung sinabi mo po na Leghorn at saka Rhode Island. Yes, ma'am. Yan yung F1 na po. Okay. Pero meron ding sir, Leghorn din. Meron ka din bang Leghorn dyan na breed? Wala, ma'am. Hindi po ako nag-aalaga o wala po tayong alaga na yan kasi hindi din po inahanap sa atin. Kumbaga, okay. Walang naghanap. Hindi naman po tayo mag-aalaga na hindi natin may benta. Correct. O, tama. Tama din. Yes, ma'am. So, ayun. So, tama. Number 1 din talaga dito, according din sa research, na tama ba ito? Kaya po daw mag-produce ng 300 eggs. 300 eggs per year? Yes, ma'am. Si Rhode Island Red, ma'am. At saka si Decal. Ganun talaga, ma'am. Brown. Yes, ma'am. Grabe, Maganda sila no? mag-itlog, ma'am. Iwagin nga dito, grabe. Halos araw-araw lagi nangingitlog yung ating mga Decal Brown, ma'am. Sila yung number 1 po sa ating manukan ngayon na nangingitlog. Nangingitlog. Sir, yung yung mga itlog na, kumbaga 4 table eggs, Yes, yun ba ma'am. yung mga hindi mo nilalagay na sa incubator or yung hindi napipisa? Paano yun? Yes, sir? ma'am. Kumbaga, yung mga table eggs, ma'am, yan yung mga walang lalaki po talaga. Pwede natin gawin talaga na, naman talaga yung Decal Brown kung tutusin pang table eggs naman po talaga yan. Yun nga lang, na-try ko kasi na ipari sa mga heritage chickens, yung babae. Maganda din naman po, nakakapag-produce din po ng magandang sisiw at saka maganda din po mga itlog. At least fertilized, magbenta mo po ng mahal yung itlog. Okay. Meron din bang tendency, sir, na nag-crossbreed si Rhode Island at Decal Brown? Yes, ma'am. Yan po yung aking, ma'am, ngayon, kumbaga, meron tayong, kasi yan, kung wala po tayong Decal Brown po na lalaki, ang pares po talaga dyan, Rhode Island Red na lalaki. So, meron din lalabas po na Decal Brown, meron din pong cross, pero parang, lang din po, parang same family lang. So, makita mo rin po yung yung appearance din po niya na may pagka-decal, meron din po pagka-Rhode Island Red. Ano po ang resulta? So, di ba meron ka na diyang, sir, crossbreed na Rhode Island at saka Decal Yes, Decal ma'am. Brown. Oo. So, ano yan siya, sir? Sa kanyang anak, sir, ano yung mas nakikita mo sa kanyang physical na anyo, sir? Mas malamang ba si Rhode Island or si Decal Brown in terms sa kanyang physical features? Mas malamang talaga si ma'am, base lang po sa aking experience, Oo, mas malamang si oo. Decal Brown, ma'am. Okay. Yes, ma'am, mas malamang. Yan yung aking pansin. Napakadami po talagang lalabas po ng mga Decal Brown talaga, ma'am, pag ganun yung yung ating pag-match sa kanila. Correct, no? Kasi nakita ko rin dito sa features ni Decal Brown, sir, compared kay Rhode Island Red, hindi masyadong dominant yung red sa kanya. Although yung kanyang shanks at yung tapay niya, kulay red siya. Pero yung katawan niya talaga is kulay brown talaga siya. Yes, diba? Kulay brown. Tapos yung kanyang sir, yung kulay ng kanyang tawag nito, ang kulay ng kanyang mga paa, tsaka yung kanyang binti. Color yellow ba siya, sir? Or it's a white? Depende, ma'am. Minsan may meron yellow, iba-iba. minsan may
iba-iba kasi ang nagiging resulta. Yun nga lang, yung sa akin kasi sa sisiw, pag nag-produce tayo ng ganun, na-match po sila, Rhode Island Red at Decal, hindi kasi nagtatagal, ma'am, nabibenta agad, ma'am. Wala na ako napapalaki kasi naubos talaga agad, ma'am. Hindi na siya, kumbaga, Short, ma'am, hindi short na palagi, tatagal. ma'am. Oo. Kasi nga, kaya nga in demand siya, yung si Decal Brown at saka si Rhode Island Red, lalo na sa'yo nauubos. Kasi nga, yun talaga yung magandang pag-umpisahan sa Yes, pagmamanok. ma'am. Bukod dun sa explanation mo, sir, na maganda siya for meat, dual purpose talaga Dual siya. purpose talaga, ma'am. Pwede siya sa meat, pwede siya sa meat, pwede rin siya for eggs. Yes, so, ma'am. diba? So, ganun Hindi sakit. Hindi sakit sa ulo yung pagbenta din po talaga. Oo. Correct. Yung sinabi mo kanina, sir, na economical, like, kahit gaano pa kalaki yung pagpapakain sa kanya, ay kumbaga matipid lang siya kung kumain. Ano Yes, doon ma'am. sa kanila yung breed, sir? Kumbaga, kung ikumpara mo kasi sa Rhode Island Red, mga Black Astolor, kung pakainin mo man, parang hindi nabubusog yung mga ganun na manok. Pero pag yung Decal Brown, parang pag nabusog sila, ay yun na po. Kumbaga, sakto lang po talaga yung kanilang kinakain. Hindi Oo. ganun kalakihan yung kanilang katawan kumpara po sa mga Rhode Island Red na mas malaki. So, mas malaki yung katawan, mas malaki yung kain. Parang ganun na din po yung napansin ko po. So, mas malaki si RIR kumpara Yes, kay ma'am, mas Decal malaki, Brown. Yes po, ma'am. Napakalayo po ng agwat ng timbang po nila. Speaking of timbang, sir, kumbaga sa bigat, in terms sa bigat, mga anong timbang ni RIR at ni Decal Brown, sir, na yun na yung kumbaga pinakamabigat na sa kanila? Pinakamabigat na. Oo. Yes po, ma'am. Ang kasi, ma'am, ang Rhode Island Red, kung babae, nasa, po yan, minsan 2 kilos to 2.5, may mga ganun po na timbang. Pero pag yung Decal Brown na F1 po talaga, nasa lang po yan, ma'am? Nasa 1.5, mga ganun lang po yung timbang niya. Madalang na po na makakita ka po ng 2 kilo basta F1. Pero pag yung anak po ng F1 at saka Decal Brown or Black Rhode Island Red na match mo na sila, yung kanyang anak po na Decal Brown na anak ng F1 ay lumalaki, ma'am. Lumalaki po siya. Mas malaki po sa kanyang parents. Yan yung pansin ko po. Kahit sinong nag-aalaga ng Decal Brown pag nakapag-produce ng sisiw, malaki talaga yung sisiw kumpara po sa mama niya. Kumpara sa inahin. Magmamatter ba, sir, ang production ng egg nila, sir, based sa timbang nila, sir? May Okay. makaka-apekto ba yan siya, sir? Yes po, ma'am. Kung halimbawa talaga na grabe yung pakain sa inyong inahin, yung mataba na, nahirapan silang makapag-itlog po pag ganun. So, kung maaari po talaga, breeders, mas maaari na nasa, kumbaga sa isang araw, 100 to 110 grams bawat isang manok yung pagkain po dapat nila. So, bibigyan tayo ng merienda lang, mga gulay, pwede po natin yan pang merienda sa kanila. Okay. So, ganun, grabe, sir, no? Yes, ma'am. Grabe yung same pala sa tao, sir, no? Kaya pala yung mga doktor, pinapadiet yung mga babae para sila ay magkaanak. Kasi kung sobra din sa taba, mahirapan silang, kumbaga, manganak. So, ayan. Yes, ma'am. Ganun din pala yan siya sa itlog. Yes, I mean, sa manok. Sa manok. Sa manok, corrected by. So, ayan, anyway, thank you so much, Sir Sir Rian, sa napaka-fruitful natin na discussion na yun. Nakilala na po natin si Rhode Island Red at saka si Decal Brown. So, sa mga nagnanais po dyan na mag-alaga ng inyong gusto mag-umpisa sa pag-alaga ng manok, so, ang suggestion po ni Sir Rian ay mag-alaga po kayo ng Decal Brown at saka Rhode Island Red. Tama, ma'am. I think common, kilala naman siguro ito sa sir, no? Sa Luzon, Visayas, at saka Mindanao, itong klaseng breed na ito. Yes po, ma'am. Yun nga lang, dito sa Mindanao, ma'am, ay wala pa po napuproduce ng F1 po talaga na Decal Brown. Sa Bulacan po yan, sa Luzon. Yan yung napuproduce ng kumpanya po dyan na kumbaga napuproduce ng Decal Brown F1. So, sa Visayas, sa Luzon, binibili po natin yan. Okay. So, ayan na. Maraming salamat, Sir Rian, sa iyong oras ngayon. And I hope
hopefully po, I'm sure, meron talaga tayong napulot ng mga impormasyon. Iba talaga pag, kumbaga, may interaction yung ating discussion ngayon kasi yung mga learnings natin, yung mga information din na mula kay Sir Rian ay nako-collate natin, nako-compile natin, and of course, na-share natin yan sa inyo po, ang mga viewers namin at sa mga ka-asenso natin via Kings Radio natin na radio. So, ayan, Sir, before to say goodbye, any message or announcement po mula kay Manok Tambayan? Yan, maraming salamat po sa mga nakikinig ngayon, nanonood, at sana po, malapit na po talaga. So sana makabot na tayo ng 100,000 followers para makapagbigay po tayo ng cash at saka sisiyo po para sa ating mga viewers. So abangan nyo po yan. At next week na naman po, panibagong kalaman na naman po yung ating isi-share base sa ating experience. Corrected by. Ayan ha, tulungan po natin si Manok Tambayan na ma-reach ang 100,000 followers sa kanyang Facebook page. Ganon din sa kanyang YouTube channel. I-subscribe na si Manok Tambayan sa YouTube channel, and at the same time, i-follow nyo na siya sa kanyang Facebook page, Manok Tambayan, para ready na ang cash at mga sisiw na ibibigay. Of course, dito yan, Agrisenso. Tama ba, sir, sa Agrisenso? Yes, ma'am. Oo, Agrisenso, yan siya. So, ayan, thank you so much, Sir Rian, Manok Tambayan. Maraming salamat, ma'am. Yes, susunod, sir, ibibigay natin ang Agribalita mula kay Inday Bajang. Hi everyone! Isang napakagandang hapon na naman po sa ating lahat. Maraming salamat as always, Inday Bajang with Clara Tita sa ating programang Agrisenso. Ayan, kamusta? Uy! Happy Mother's Day to all the mothers out there, all the great mothers, sa mga father na nagpakaina, sa mga ate, sa mga kuya na nagpakananay, nagpakaina sa kanilang mga kapatid, o diba? Sa lahat-lahat, pagsaludo po sa lahat ng inyong napakalaking pagmamahal at sakripisyo para sa inyong mga anak o sino pa yung pinapalaki, or you are guiding us as parents or guardian to that certain children you have. Ayan! So for sure, it was a memorable experience you had with your family. Ay! Kasweet. Diba? Anyway, sa ating Agribalita po ngayong araw na ito, ayan, this is in line of the may mga ginagawang hakbang ang ating gobyerno para hindi na mahintulad or tawag nito maibalik, or parang magkaroon naman ng hindi man recap, parang maulit muli yung mga not so good experience we had recently in sector sa agriculture. At isa na po yun is yung fertilizer scam. Ayan, diba? So, ang gobyerno natin titiyakin na hindi na maulit pa ang fertilizer scam sa bansa. Sus, Ginoo ko. Sa dami na ng ating mga problema, may mga scam pa talaga in all, o diba? Sana wag na ganun, o diba? So, ano yung ginagawa nilang mga hakbang? So, ito yun. Tiniyak ng kapamahalaan na hindi na maulit pa ang 2004 fertilizer fund scam sa Pilipinas. Ito ang pahayag ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian sa gitna ng isinusulong na paggamit ng biofertilizer sa bansa upang mapaigting ang rice production ng Pilipinas at mapaganda ang kalidad ng lupang taniman sa bansa. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ng opisyal na ito ang dahilan kung bakit naglabas ng Memorandum Order number 32 ang tanggapan. Anya, magsisilbi itong guideline sa pamamahagi at paggamit ng biofertilizer na siya ring magiging basehan ng bidding process. Nakapaloob sa guidelines na ito ang criteria para sa pagiging cost-effective ng biofertilizer. Nakapaloob din rito na dapat ay mayroong efficacy at napatunayang mabisa ang produkto sa isang lugar o rehiyon. Kailangan rin na locally produced ang biofertilizer. Bukod dito, kailangan rin na hindi lamang basta ipagbibili sa pamahalaan ng biofertilizer, bagkos dapat ay mayroon ring kakayahan ng mga kumpanyang magbenta nito na ituro sa mga magsasaka ang tamang paggamit ng kanilang produkto. Anya, ang nangyari kasi ayon sa opisyal, kung scam anya ang isang kumpanya, magsusupply lamang sila ng produkto sa pamahalaan, walang quality control at hindi pa nakarehistro sa FDA. At ito mismo anya ang iniiwasan ng gobyerno. So do make sure talaga, sino man yung sali sa bidding, di ba may mga bidding process yan,
sinong kumpanya yung itatap ng government where they can purchase those kind of fertilizer, the biofertilizer. Make sure you get the legit na kumpanya, and at the same time, yung kumpanya talaga not only existing but also has a way, has that tawag nito, may kapasidad na mai-explain po sa ating mga farmers ano yung kanilang mga produkto. Syempre, for those other company na just looking for money, ayan, sa kanila, ay okay na yan, basta magkapera, chokes na, ayan, ibigay na yan, ganyan, ganyan. So, wala na. After that one, wala nang parang end discussion with them na, uy, paano pala ito gamitin? O, di ba? Parang hindi tinuro sa amin. So, dapat make sure kompleto lahat bago pagbili, ayan, aside from legit ang kumpanya, legit ang produkto, talagang nakakatulong to save or have more products o mga produce para sa mga produkto ng ating farmers, and at the same time, know already how to do the process on it. Ayan, di ba? Syempre, we have the money, the government has the money and willing to invest for that one para makatulong sa mga farmers natin. Pero syempre naman, yung mga negosyante dyan, companies and all, wag naman masyadong mag-take advantage, diba? And syempre, dapat saktong presyo lang. Wag masyadong ipabongga na parang gawing times 2, times 3 ang presyo na parang nakakalula na, diba? Syempre, ina-after din ng government na the kind of fertilizer be used is really useful, and yung mga magsasaka natin hindi naman iiyak sa sakit ng ulo at bulsa. It's because napakamahal if they have to buy for it. So, with what we have right now, sa dami ng problema ng Pilipinas, malaki, medyo, or talagang sobrang laki, ang pinaka-importante lang naman doon is ang pagtutulungan ng bawat isa. We have different sectors, different government agencies, and different concerns that they have, and the listing that we can do for us, public, the people around of it, yung mga involved, is to participate, to take part, and at the same time, magtulungan po tayo. Hindi lang naman sa agri-sector, but the other part, or somehow other sector of the country. So right now, medyo naka-highlight lang talaga yung agri-sector natin kasi maraming mga issues, mga sipuyas, nakulang sa supply, ano, whatsoever pa dyan. But anyway, pakonti-konti, at least we can feel at ease. We can feel that there is a remedy on every problem we have on this certain kind of area. So for this one, talagang wag na. It's because aside na sayang yung pera ng gobyerno, syempre, diba? Sayang talaga na parang nagwawaldas ka lang in all. So a thorough processing of checking on all those companies included in the bidding to really make sure na they are really capable, isa silang legit na kumpanya at talagang they can fully explain what kind of products they have at talagang makakatulong siya sa mga farmers. Yun ang pinaka-importante. So wag masyadong daliin. O diba? Dapat pag-aralang mabuti. Okay? Ayan, tulungan tayo para po sa ikabubutit, mas ikauunlad pa ng ating bansa. Ayan, sa mga nagbe-birthdays today, happy birthday to you. Charot, ayan. Happy birthday sa inyong lahat. Balik po tayo kay Clara Tita. Thank you so much, Inday Bajang, sa iyong agri-balita. So sana naman ay ma-resolve na talaga itong issue ng fertilizer scam at hindi na po talaga yan siya mauulit dahil of course ang ating mga magsasaka ang direkta po talaga na maapektuhan sa ganitong problema. So ayan ha, thank you so much Inday Bajang sa iyong agri-balita. At yan po, at dito po nagtatapos ang ating Agrisenso, ang programa po para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Naway meron po kayong mga napulot na mga impormasyon. I'm sure meron, lalong-lalo na sa mga nag-aalaga ng manok. So sa mga naniniwala dyan na ito ay nakakatulong, pakishare naman po ng ating live ngayon para mas marami pa po ang makakaalam sa good news na inihatid ng ating programa. Okay? Ayan, sa mga nagtatanong, of course, saan ba available ang mga produktong naibanggit sa ating kanina ng ating mga ka-partner sa Senso. Of course, available po yan sa mga Agravet stores. Ganon din po, online orders, available din po via Shopee at saka Facebook page. So, hanapin nyo lamang po ang Facebook page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement at mag-message lamang po kayo para sa inyong mga orders online. COD po via LBC or COP, cash on pick-up. At sa ating Shopee, of course, COD po tayo via GNT Express at GoGo Express. Maaabot namin kayo saan man dito sa Pilipinas.
Thank you so much po. Maraming salamat. Samahan niyo po ulit ako bukas ha. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa. Ito po ang inyong lingkod, Clara Tita, at ito po ang programang Agrisenso sa Agrikultura. Aasenso ka. God bless everyone and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.